Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please consider subscribing, like our video and share to your friends and do comment below para sa mga katanungan nyo. For today's video nga pala guys, ay liliguin ko na nga yung sinabi ko sa inyo yung nakaraang video namin na tatlong mga sisiw na anak na aming isang inahin. Sabi ko na rin sa inyo noon kung anong nangyari, kung bakit tatlo lang yung mga sisiw. Anyway, supposedly kahapon ko pa to ginawa guys. Kaso nga lang, hindi maganda yung panahon kahapon, which is medyo makulimlim. So, hindi kasi maganda yun para sa mga sisiw. Kung kaya, ngayon ko lang to gagawin. So, ayun, samahan niyo ako guys at titimplahin natin yung mga kailangan natin gamitin para sa pagligo sa kanila at nang mabilis din silang matuyo. Kailangan kasi ng araw guys para mas madaling matuyo yung mga sisiw natin na liliguan for today kasi medyo malamig ang panahon dahil nga sa parati na pag-ulan. So, kailangan talaga na magkaroon muna ng init bago tayo magligo. So far ngayon guys, medyo mainit na and it's about time na magligo tayo sa kanila. So, ayun guys, let's go at ayan, papakita ko sa inyo yung mga mangyayari for today's video. So, ito nga yung gagamitin ko guys, yung 785 ulit natin at saka lalagyan ko rin ng ito, yung washout guys, ayan, washout. And ito naman, 785 na binili ko nga nung nakaraang araw, na-share ko na rin yan sa inyo guys, kung taga-Kidapawan kayo, meron akong store na pinagbibilhan dito. Anyway, ito yon. So, ayan, yan naman yung gagamitin natin guys at syempre gagamit tayo ng balde at nang mailublob natin talaga sila at talagang maligo natin sila ng husto. So, ayun guys, doon tayo sa baba at i-share ko kung paano ko nga siya timplahin. Meron tayong balde dito. Ayan, hindi ko lang yan pupunuin ng tubig mamaya guys. Ito, tsaka yung washout natin. So, lalagyan ko lang yan ng konti guys. Tansya-tansya ulit guys kung paano ilagay. Tansyahin nyo lang. Ako kasi guys, konti lang kasi napaka-epektibo rin talaga nito. Ayan. Ang washout, hindi ko rin to ubusin guys. Tatlo lang kasi sila. Sila lang kasi yung liliguin ko. Tsaka yung nanay. Siguro hatiin ko lang muna. Ayan, yan yung kanyang product guys. Medyo may pagka-pink siya and mabango siya guys. Meron kasi siyang eucalyptus. Ginagamit din namin ito sa mga baka namin guys. So maglagay ulit tayo ng tubig. Hintayin lang natin guys na mag-half na siya sa balde. Tapos i-turn off natin yung tubig. So haluin ko lang guys. Ayan, okay na yung ganyan guys. Yung medyo maganda kasi yung washout guys kasi bumubula. So, prepare din nga pala tayo ng kulungan kasi baka makawala sila. So, ayun guys, meron na tayong square fence doon. So, doon ko na lang muna ilalagay. Yan, papakita ko sa inyo guys para kapag nagpatuyo tayo, hindi sila makawala. At paglipat natin sa kanila doon sa aming, or doon sa aking nilinisan na beading pen, nung nakaraan, hindi tayo mahirapan. Ayun nga pala guys, yung ating square fence. So, dyan ko muna sila ilalagay and dito lang ako sa gilid magliligo guys. Ayan. Diyan ko lang yan liliguin mamaya. So, bali tatlong sisiw lang yun, tapos isang inahin. So, diyan ko lang din standby muna habang nagpapatuyo sila. So, ito nga pala yung mga sisiw guys na sinasabi ko sa inyo. Nakita nyo na ito makailang beses na rin. So, liliguin ko kasi ito guys, kasi yung kulungan nila, so far naman, sa lahat ng kulungan na nandito, yung sa kanila lang yung merong mga hanip o bunhok. So, habang hindi pa lahat nalalagyan or nadadapuan ng bunhok or hanep, kailangan ko na yung liguin guys at sprayhan ko na rin yung buong kulungan na to. Maging yung isa doon guys, sprayhan ko yan. At yung iba pa man din dito na kalapit niya. Tingnan ko lang kung meron. May pakita ko rin sa inyo yung mga hanep. Ayan yung mga nasa groove kasi sila guys. So, kung minsan, dumadapo sila, kaya kailangan ko talaga yung unan or kailangan ko yung gamutan agad guys. Ngayon magliligo na muna ako ng mga sisiw. Ayan sila guys, yung tatlong sisiw na sinasabi ko. Tapos yung isang inahin. So tinitingnan ko guys yung kamay ko kung meron nga ba. Pero so far wala pa naman. Siguro nagtatago. Ayan, pasensya na. Yan yung mga kuko guys ng palaging nagkukumpay. Tsaka ang daming gawain talaga dito guys. So ayun guys, magliligo na muna tayo. At nang matapos na tayo sa kanila at pagkatapos mag-spray na nga din. Baka may dumapo. Ayan guys, oh. Ayan, ang dami na. Pakita ko sa inyo. My gosh. Madami din pala yung nanay guys. Sige, liguin natin to guys. Ayan guys, liguin natin yung ating manok.
Unahin natin yung nanay para ayun guys, o yung iba is nasa damit ko na. Isama ko rin kasi yung nanay sa kulungan guys mamaya. Kasi hindi pa pwedeng walayan yun ng nanay. Bagkos pwede na silang ibaba sa may lupa. Ilublob lang natin guys at nang maano talaga yung katawan niya. Mabasa. Conditioning na rin to guys kasi sasalang ulit namin to. Kapag pwede na yung mga sisiiwalay. Ang dami guys. Gumagapang sa damit. Ito yung pinaka-problema din kapag nagmamanok ko. Kaya na nga pala guys, yung tatlong magkakapatid. So nilagay ko sila dito ng separate sa kanilang nanay. Ililipat ko sila guys kapag natuyo na dun sa nilinisan kong breeding pen na may lupa. So ayun na nga guys, tapos na tayo magligo sa mga sisiw natin. And so far guys, ang dami pa rin nakadikit sa damit ko. Hindi nyo lang medyo makita kasi nga nakaputi tayo. Pero kapag close up ko talaga siya guys, ang dami-dami pa. Just like here oh, dito banda. Ayan, ang dami pang ayan, gumagalaw pa talaga yung iba guys. So, kailangan talaga guys na maligo tayo pagkatapos nating gumawa sa ating farm or anywhere na merong mga insekto na pwedeng kumapit sa katawan natin. Mag-spray din ako doon sa kulungan na pinagkunan natin sa kanila. Kasi useless guys kung nagligo tayo sa kanila tapos hindi natin ginamutan. Or ngayon, magtitimpla ulit ako nung ginagamit namin para i-spray ko nga dun sa kulungan na yun. Kasi so far naman guys, yung isa nga lang din talaga naman na kulungan ang may pinaka-problema dito. Yung iba, wala naman. Tinitingnan ko kasi yan always guys. Kasi nga, kapag nagpapakain ako, tapos napapansin ko, yung iba, kumakapit sa kamay. So talagang kailangan na yun na sprayan at nang mawala na nga sila. So let's go guys. At itatapon ko nga rin pala yung pinagliguan natin sa mga sisiw o yung ating isang inahin kanina at nang hindi na nga rin kumapit pa at humawa pa dun sa mga iba nating mga alaga. Nagtitimpla nga tayo ulit guys ng ating pang spray sa mga hanip o bunhok. Maglalagay na muna ako ng tubig guys, then isusunod ko na lang yung gamot at nang mapatay ko na nga itong tubig natin. Maglalagay na rin ako ng ating 785 ulit guys. Grabe, hindi ito sponsored guys, pero why don't you try it guys, kasi napakaganda ng product na to. Ayan. Tapos, ilagay natin to. Then, haluin natin after. So, haluin natin ang mabuti. Tapos, spray din tayo. Unahin natin to yung sa pinakalabas, guys. Tapos, bago tayo pumasok sa loob. So, ayun lang yung ating video for today, guys. Thank you again for watching, guys. Gumamit kayo ng 785 kung gusto nyo mapadali ang buhay nyo sa pag-get rid ng mga hanip o bunhok. So, yan lang muna guys. Maraming salamat again sa panonood at sana meron kayong natutunan for today's video. Thank you so much everybody. And if you haven't subscribed again guys, please do consider subscribing. Like our video and share to your friends. Do comment down below sa mga katanungan. And don't forget guys, meron kaming Facebook page. Please do like and follow our Facebook page. So, ayun lang guys. Thank you for watching. So, God bless everybody. Goodbye!